Guys, good evening sa inyo lahat. Samahan nyo kami guys. Nood ng fireworks dito sa Namban Seaside. Maya maya lang guys, mag-uumpisa na to. Ayan, kasama ko dito si Jeff. Si Jeff Damulag. Dami ng tao guys, hanggang doon na sa dulo. Yun oh. Tapos ito pa sila oh. Dami na nag-aabang ng fireworks. Diyan manggagaling ang fireworks guys. Yun oh. Abang-abang lang tayo. Ayan guys oh. Medyo marami na rin nag-aabang ng fireworks. Ang ganda no. Dami na dun sa kabila. Ayun, ang daming tao dun sa kabila. Nag-aabang yan guys ng mga fireworks. Doon sa dulo. Ayun oh. Oh, ang daming tao dun. Guys, malapit na magsimula ang fireworks. Daming tao na oh. Hanggang doon sa dulo. Yun. Nakaabang na tayo guys, naka-set up na. Sama lang kayo guys para mapanood nyo yung fireworks na magagandang paputok dito sa Macau. Guys, kasama ko si Kuya Mon, tsaka kanina si Jeff. Ayun, dami ng tao dun no. Nakalagay kasi sa schedule is 9 o'clock pero hanggang ngayon wala pa rin. Ang dami ng tao na nag-aabang dito. Guys, tingnan nyo yung tao guys, ang dami oh. Nag-aantay sa fireworks hanggang ngayon wala pa rin. Ayan na guys, umpisa na. Reconnecting naman siya. Kaya nga, kainis. Kailan umpisa na eh. Ayun, nag-reconnecting pa. Guys, umpisa na. Daming tao. Lupit oh. Ayun. Reconnecting pa. Grabe, ganda. Success yung pag-aantay natin guys.
ganda guys. Sorry guys, nagko-connecting. Hihina yung ano ko, yung signal.
Ano?
Daming tao guys. Thank you. Red TV. Thank you. Miss, thank you. Sana. Dami oh. Guys, tingnan nyo. Uwian na oh. Daming tao. Uwian na. Tapos na manood ng fireworks. Guys, humihingi ako ng paumanhin sa aking live. Nagko-connecting kasi kanina. Humihina yung signal ko. Kaya yun, bigla rin nalubat yung cellphone ko. Pasensya na. Doon guys, ang daming tao. Oh, puno. Dahil sa fireworks. Okay guys, maraming salamat. Hindi umubra yung live natin guys. Gawa ng, sabi ko nga, nagre-reconnecting yung ano, signal, humihina yung signal. Kaya humihingi ako ng paumanhin po sa inyong lahat, sa mga nag-antay sa aking live. Pasensya na po. Tignan nyo guys, ang daming naglalakad. Tapos na kasi yung ano, fireworks. Yun o dun, maraming tao. Lamig guys. Daming tao dun. Maraming salamat sa pag-nood sa aking video. Sana napasaya ko kayo sa munting video na to. Maraming salamat. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye bye. May God bless you all. Once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation.